Makawala dyan, nakatali ka. Pagkita mo yan, oh, nakatali ka yan. Oh. Yan, nakatali yan. Ah, paano ka makakawala dyan? So, huwag mo pagawin, bawal. Ang challenge lang dyan, paano ka makakawala? Ala, ala, paano yan, men? Di ka na makakawala. Ala, oh, oh, ala, paano ka dyan makakawala? Hindi ka makakawala dyan. Oh. Ay, wag mo bunutin yan. Kunya, nakatali magka. Oh. Paano ka makakawala? Paano makawala ito sa'yo? Alay, makawala. Alay, mawa. Tanggal tao. Oh. Paano makawala? Dahil ito maputol. Oo. Pasok mo to dito. Yan? Hindi, itong ano. Pasok mo dyan. Sige. Oh. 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 Pasok. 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 Tapos tama. Ala. Ala. Sot. Oh. Doon sa liig. Daling. Ala, paano ka makakawala? Nakunatali na lalo. Ala, di na makawala. Ala, di na makawala. Yan. Ayan, pag nakawala. Oh. Ano nakawala na? Paano makawala? Oh! Saglit lang kay Dapay Kwan. Oh! Nakawala! Nakawala, di ba? Oh. Tulak ko, tulak! Okay, tulak ha! Ala, ala, di na makawala. Ala, di ka na makawala, Beng. Paano ka dyan makawala ngayon? Oh, paano ka ngayon makawala dyan? Hindi pa kasya dito eh. Ay, ito yan ha. Kahit makasya ka pa dyan, hindi ka pa rin makakawala dyan. Oh. Paano ka dyan makawala? Oh. Sama ka muna sa biyahe. Diyan ka na lang. Diyan ka na lang. Oh. Oh. Oh, diyan ka na lang. Para. Diyan ka na lang, Beng. Hindi ka makawala. Hindi ka makawala, Beng. Hindi pa rin. Hindi pa rin yan ngayon. Paano ka lulusot yan ngayon? Kaya pag-alis ito, dito ka na umawak. Di kaya, Beng. Di kaya. Di kaya, ay, kaya palusot ka dyan, ikot ka pa rin eh. Ya. Huwag mo putulin. Hindi. Hindi ka makalusot dyan. Hindi ka makalusot. Sige. Oo. Hindi ka nga makalusot, Beng. Isip-isip. Wala ka, Beng. Paano matanggal? Paano? Ya, bati, pabot, Beng. Huwag mo putulin to. Kailangan, nakaganon lang din yan, ha? Ano yan? Di ba, Wayne? Ah. Up. Tanggalan na yan. Tanggalin na para ipakita kung paano. Tanggalin mo na, tanggalin. Surrender, Beng. Surrender? Surrender, si Kuya. Yan, tali. Yan. Pakita mo muna, hatak ka doon. Matras. Yan, ganyan. Paano yan? Babo. Beng, manood ka, Beng. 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 Hop. Wow!
natanggal mo nyo. Ah, wala. Wala, Bing, panis, panis, Bing, panis. Panis. Ah, wala namang ginalaw eh. Hindi galawin to. Ah, di ba? Oh, wala kami.